Pakasalitaan ni Arthur nga napauluan iti apa. Sa gadayon nga ruti surat. Dear Manong Nemi, nakarubwat akon Manong Nemi, ngem ti pakas daawak ket dimot pay nakarubwat ni Sonia nga asawak. Ken pati da June ken ni Karen. Oy, anak ko yun. Hindi makiparty. Get together mi nga kakabagyan. Di ka umay? Sonia pa eh. Siyempre, umatender ti pamilya. Siya? Si kang asawak. Kanda kayo nga anak ko. John? Saan kayo nga grupo-grupat ko naman ni mama, papa? Saan kam ka nga umay? Si kakanulatan di pampahan. Sinag ko na. Ni mama. Saan niya apay? Arthur saan na kong nakulitan. Amo mo no apay. Anak ko em. Anak ko em. Nalipata mo ti apa mi, kaya di kasinsin mo? Tinalastog ka kasinsin mo? Natilad na masasauna? Dapo itireta? Hanggang umay? Ano pamarag ng umay ko ma? Aman no, makita na kit kusilapan na. Kusilapak tumat. Kaya yung harong nga magulo, ti partiyo. Kaya mo ko nagpenenget kami. Nga buyain di kiti kakabagyam. So bagay, awan labang ko. Gapot na ikamangak lang. Siyempre, awan ti sabalin to nga tulungan di kiti, tulungan doon saan nga ni Esther, nga kasinsin mo. Pawanay ka matensyon niya. Nabayak din na. Di mo ka di pala nalipatan. Ay, Jack malipatan. Jack malipatan tinangrugyan ti apami. So, ano nga tanong? Umay ka kita, agpakumbaba kan to keng kuwanang. Agpakumbaba? Siyak nagpakumbaba? Siyak nagpakawan? Siyak nagbasol? Siyak nagpakawanak? Awan? Diyan tumapasamak dahil ta. Nabayagan dito, yawang pala anak ta, hindi na pasamak ti nangrugyan ti apayo. Kat ni, manutawan ni John, kini Karen. At naman asawa na. At nagsaruno kami dito, tawan ng nag-asawa. Hindi kasinsin ko. Doon mo din anak na. Ti apayo kini Esther. Saan nyo ko mangiramraman? Ham ko mangiramraman na kita anak ta. Hindi nakiramraman. Ano ko iramraman kayo? Hangka umay, haan. Agrupot kayo nga John, Karen. Tadatay nga talot mapan. Hangka mapan. Tapos paritam na kita anak ta. Ikasabi nga doon tumasauna. Kada kita anak ta alaman. Baka dilawan nito ni John. Nga awan gwapo na. Baka ibaga nito ni Karen nga hanganapin nas. O yawen na. Amo kunti ugali na dyan Esther. Arthur. Paano na matikastuhin? Get together bin nga kakabagyan. Amok nga nalaslas tumanday dayan. Gabutada kayo nga kakasinsin. Napinas ti biyagyo. Napinas ti biyag ni Esther. Ta nakaasawa ti businessman. Baka kunanan to, data asawa, gagangay lang empleyado, baka kunanan to keng ka. Amok nga doon na kita nagbalik bayan kakaasinsin nyo. So, iso da pa naggastos, agapot Hawaii, agapot California, agapot Australia, agapot Canada, agapot iti, kaling kalatan. Masulo mo timapan. Oo lang orti mapapanan. Bahala ka. Kinangat ko na intakin ka. Nga payawan ni Arthur, apa iso lang ti kasinsin ti nga awan, kunadan to. Dalaing kan. Baka no, hanggang bapan kat sayang sa rabong. Siyempre, di kita kakabagyan nyo nagapot abroad. Sarabon na kayo nga saan nga nag-abroad. Uwin pa, kayo, tapno, adan dumat ko kami. Baka, di lang makita dat adda, ikanda.
Paraking ka lang dito at awam mo di bakit mo, awam mo di kita anak yo. Hindi ba tulatan Orasan tulatan nga siyak, orahan taklat ikan. Basta iraman mo da dyan kini Karen. Dati pa para din dyan, bari parang Karen ko na ba? Ano naman kumano umay tayo, intayo amin. Kayat ko nakmat. Abay papilit mo. Paunay kami, Sonya, agpadpada kayo lang. Sino? Kinester agpadpada kayo. Nga na pride. Pride. Di mo nagpakumba ba? Sino ko matagpakumba ba? Siya? Di mo tumauri deta. Kapag dajak malipatan, tinaramid na. Una da basol yung awang basol ko. Basol na. Una na salusod kinester. Awang basol ko, kuna naman. Basol bakit mo, kuna naman. Apimpin, napilit kayo. Kaya nga siya, apawin mo ta. Isakit mo kasinsi mo? Wala, kasinsi mo. Nekam-kamang lang kata kayo. Nasking gadi nga datang ortegapa. Ano ka namraman? Aping nga nung kulit ka. No, jak kayat tiumay. Kinsa mo itugtugot na kita anak ta. Lalaing kaan. Anong naimi awang arot tinaramida ngem nasken ngumatendarat. Limuharak nga rin manong naimi, naglogan ako ni Tikotsek. Minandar ko. Hindi kita ti oras manong naimi tirelok. Anong oras nga tan dumano naksadya. Baka madaman ton ti party. Madaman ton ti panhangan. Basta, tilaskin nga dadaan. Ay, biyag aya. Apay ka saan nga malipatan ni Sonya asawak ti kas diya nga nagapaan da ng Esther kasinsing ko. Nagpadpada tayo. Ma-pride. Natangsit da. Alistuda nga agpungtot. Arsagid da. Nagpadpada da. Hanggang kapot asawak isut kanunungan. Hanggang kapot kasinsing ko kita isut kanunungan. Nga magpadpada da. Intun ka ano nga tayo? Nga agpatingga data nga apa. Di kiti duwa. Kadag pa iso manong name madaman ti inom, madaman ti pulutan, at pa hindi kiti mangmangan, kat talaga nga nagharbuan eh. Tagasam ta balik bayan di kiti naggastos. Oh! Naudit kan kasin. So malagajak makita di kasinsing ko ka ni Arthur ko naudit kan. Tiningar ipag. Di kita ka anakak. Tawanda. Sandang imay. Ano? Apay. Matik namin tibagbagi ni Sonya. Iso nga, kita anak mo kumahan. Ano na? Handa si Murot eh. Matibagbagi ti Sonya. Oh. Kasi ni Esther. Pambar mo lang data kasi Arthur. Amok nga saan nga umay dahil nga naikamkamang ka na tayo. Gabo iti apayo. Di na kaya't nga makita na ka. Kadyak mat kaya na makita. Apa ano tayo, nagapaan nyo? Awan? Nabayagan na di. Awan pa'y anak na idi. Kasta. Ang gapot ako Ako baka da dyan nga naikamkamang karatay kasi iti kanunungan. Awan kang kanunungan. Diyak ba't amod ng nagapaan nyo? Mala, Arthur na kan. Alam nito sa rabom. Nagtitipunan na gito sa rabo. Siyempre, sika, ni bakit mo na iramang pa yan, hindi ka dito ang putot mo. At adjay. May ramaraman ng asawa na. Ikatam niya pa nakasaramin ng asawa na. Saan nga mabali na asawa ng tulat ta? O ano anyaman ti apayo. E pa kami nga di kagpakubabaking kwa na, nga ipag mo. Oh, pambarakon pa to. Nakalawlawag isot akimbasol, siya kinagpakumbak, pakawan, pakpakawan. Manong nemi isuday ta iti topic. Tang Ronano o rin nga tupiko. No apay nga awan ni Sonya nga asawa. Ket ni Esther, manong nemi, iti mangiwarwaras. Mabayin nga umaya.
Nga po na tangsit, na pride. Padasan na't umay. Apay mat ngamin. Kat ipag mo. Asawat kasinsi mo. Noon niya't apa mi lata. Intun ka ano pa nagpatinggana. Kat amamang pay kano dayay. Awang pay kano anak yun di. Kiti itan adan ti high school kiti inaunayo. Ninar kayo di asawang nga rod. Tsak ti mapan kengkuan lang agpakumbaba. Agayam ta di ipag kunak. Kat na iso ng orti umay. Panunutag pa yung unak Urek, pakumbalin niya. Panunutan pa lang. Hamo pala kahit makikapya. Ay, awan kayak ti makasaong nga kapya. Apalata. No apalata. Manong name basidlat inom ko. Namampay nabartekan na duma. Astig na pagkaponday. Pagawidan da. Naalakon manong name ti sarabo. Malaki di kwarta, doon kita chocolate, kanda dumapay. De latas. Dabang ko ng logan iti kotse. Muna ako. Oy, nagsapakan. Esther, kasi. Sikat na ladaw ngayon. Dimting, sikat nag-asawa. Nasapa kagawid. Apay, tawag-tawagan na kanya asawa mo, nagawid kan. Anderin na kansamot kasi. Hanak tinawagan. Ngam siya ti umika yan. Tamang makaadok ti minum kung saan ka makawid. Kit mananong saan ka makawid? Agkakabagyan tamat amin dito yun. Nakalawalawa nga balay. Awan din nawidan na yun. Dito ay amin nga maturog yun. Mapartek tayo yun. Turog telatan. Nakon. Nga na. KJ kamot kasin. Gap ito dahil nga asawam. Gusto nga gawid kan? Kasi ni Esther, noon niya decision ko. Awan ti makagawid kan niya. Naalam doon sa rabo mo, gawid kan. Sus apo ay, kontrol na kan sa amin na di asawam. Nagpadpada kayo Nga alas to, nagpungtot. Napada kayo nga, na pride. Padpada kayo. Noon niya man ti ugalit asawa, kasama ti ugalim. Isod ka po nga saan kayo makapagsinurutan, gaputa, nagpadpada kayo. Na ma-pride kayo. Siyak pa itug ungtam, siyak pita kasinsim mo. Dita kayo. Kaya dak nga gawid manong naming talaga kahit kung gawid. Kasin, adun to sa bali manin. Alawal, sige. Sila may ramramanak nga ako. Mawatan tirik na. No makita datang ang stress, no makita na, tilad na ibagbaga, may panggap ti asawa, masaktanak mo din. Siyempre, kanuno ka kung di asawa, kita asawa, naman pagpadpada nga si babasol. Babam na tayo dan. Bata nga ron. Apadala nga gipag, may ramraman tayo amin. Ano mabalin na ako makit. Ti Esther Ramidam, kasi na, padasag na pagbagaan niya asawa mo. Banalatan no, niyaman ti bagan ni Esther. Basta tinas makikapya. Kahit no saan mo nakayat ni Esther ti makikapya, isunukan taging basol. Padasag ka. Padasag. Kahit padasag mo matakasarita ni Esther. Padasag mo nga, nagpakumbaba, wano saan kahit no, kaspagadigan, tanisonyat sumuko, kahit nagpakumbaba, nagpakawan kini Esther, no, rumbeng nga, pakawanin na. Alukoy miso na. Harikat dito May ramraman tayo. Ama, may ramraman tayo. May mesa lang ni Esther kasinsin tayo. At asawam ti apapain na mo kaapa na. May ramraman tayo. So nga naskin nga pagkapyaan tayo di dua. Sapo nga mapukawan data hapa. Nyaman tinagapapaan na. Anong name gabota da tulbek ko saan kun nga sining ngapay dagitiya kabalay ko. Nakastrega ko manong name silid mi ti asawa. Agsuksukata ko. Hindi makaring. Adakan. Katun.
Gabot adda ako. Alangan naman nga awanak pa kada adak mo te. Kapag padam sa mga kasinsin mo. Sa balit pag panagsungbat na. Naglakalat yung sungbat na natiyag uwan. Adda ako. Lalpasan. Sorry. Sorry. Ang abalin ta kompleto malat sa rabo. Ada kukwak, ada kukwam, ada kukwa da kita anak ta. Inlasin dan. Siya tinaladaw. Siya pa tinasapan na gawin. Tapi nasapan ka na gawin. Maditimpak-pakita na dyan kasinsin mo. Sigurado na ito. Isong nga tikang runan nga tupi ko. Ti apa yun. Gabot ay warawaras na. Warawaras na. Ngay bagbaga nga ti asawam. Kat kastoy. Di ba? Kat iso kanulungan data. Kakabagyan kayo. Kat siya ti handa kanulungan. Tanay kamkamang akla. Mamaling ka din na saan ngay supay data at pagsalitaan. Kahit kunda kina na. Sige. Nagdigos. Sika nakadigos kan. Kaano ko makapay nga Jack agdigos ti Rabi. Nadalos nga rodeta. Kaya't mo pultanin. Loko ka. At amin inom mo kahit nauyong ka na ko. Hindi mo kaya't nga agadin ng karen. Kita kuro orek ng orti may katlo o maten. Aramidan tayo ita. Madimod ko. Lapin mati. Salat nga mag-iwaksi na di ka. Esther, iti panunod ko. Pauuna yung maten. Ore bembangan ka. Ada pala na Esther. Ada pala ta apayo. Kaya po. May iramraman tiya. Hanggang rumbe nga may ramraman. Agramram. At pagpada de Esther kini Sonia wanong name nga gandalayang ti balay. Numampay naggraduar damit ng pagpada ti college. Ngayon kas iti kunak iti asawa nga asikasud dalatan iti trabaho ti balay. Yatangin ket adamat irap-rapin na. Kaya natulungan na kita anak mi para ti assignment da. Arigat no ang trabaho kam kanto. Nga mga no mahala kam ti katulong nga sopra-sosultan yung saan. Kas damat kini Esther. Ti asawa ni kayong ko ano name iti adadamang trabaho. So nga masangod dati ko. Mapan nagsursur. Istoryaan ni Sonia ti may panggap kini Esther kada kiti kagayem na akarubam. Siyempre against. Kas damat nga ta aramid din Esther. Nang mapan nagsursur kitawon sa baling magbaga no saan nga Sonia. Ay, itong kanoya. Di pa nagpatingga ti apa di kiti doon. Naging gana pasamak manong nemi gabuta saan da nga kitkita. Iti matin social media tinaramat da manong nemi nga pag-apaan. Pare, di ba ni business mo dito? Dito akimpos ka dito. Oy, nanimpos na. Dito pa mulmulat masetas. Ngayon ti comment. Nakadato da kiti comment na tagnagan iti Esther. Kinaman? Abay nga si Braginta ko ha. Hindi pa nasama ko kinita sa cellphone ko eh. Pero ito baser din eh. Nay, siyempre, di post ni bakit mo, dito dagsin sinubat, the comment section. Kitam na eh. Manso. Oh. Po, na kita ngagap-apa ito. Kita ba? Kita na yun. Dada ko na Esther na eh. Di ba kasinsin mo ni Esther? Kasinsin ko. Sika. Sika. Saan nga ni kasinsin ko tim muna?
Kaputa na butawan ka idin sakbay nga nagkasawa kayo. Bimanagement. Di bakit mo? Sika, ang anak mo, nalimad nga anak mo, naganak ka, iti kinabalasang mo. Nagdadagsan. Rebing na capital letter amin. Talagang pati iti social media pagkapaanan eh. Kinamat-comment na kita gagawa. Nagkong-comment. Kasi may ibulgar tisang ko mga rumbeng nga may ibulgar. Nagpepeso nga ta nga naganak abalasang ni kasinsi mo. Sa awan da mo nalimad nga naganak abalasang. Apa nga amuneta ni Sonya nga bakit mo? O detoy. Saan nga ni kasinsin ko ti muna. Kaputa, nagbaling ka nga sausawan ng bayan sakba nga nagamamu kayo. Pepeso? Oo, namatan na kito. Nagipaginaya. Slawan adal na nagdrat damat nga Dwight College. Doray no, naka-adal na ako susuro da. Ano nagapaanda ya? Nakabasbasin nga banag. Ngayon po nung hanga sikat mo na. Siya mo na, virgin ti asawak nga, tinagikwak. Siya ti kakaiso nga boyfriend na. Kaya nga ribabaga ng sausawan ng bayan. Oo, na gito yun. Ibabain dati pamilyada. Una, natural. Ibabain dati pamilyada. Tinawag at asawa. Hello, abay. Ano kita ka? Papa yung iramraman nyo. In public, kagap-apa kayo? Nga tilada ti bagbagayo, oras ang gusto. O kita, sausawang ka ng bayan ka no? Di bagakmat, nga naganak abalasang nalimad. Isuat sausaw ng bayan. So niya, dili mabalin. Dili mabalin. Ipagpagapum kanyak. Abay. Di mo kaya't may landayag, kinabangsit kasinsi mo? Wala nga may ramramang kamit nga asawak. May ramramang pwede kita anak ta. Imposible nga saan nga mabasa di kita. Anong artikat mo saban? Sumuko ak? Sikat kinpost di tayo. Pakapaspasamakan ti panag-comment iti content. I-delete mo. Ano may delete ko? I-delete mo. Saan ko nga i-delete? No da song batak. Kaso naman pa makita nga masong batak ti bagbagana. No i-delete ko. No i-delete mo, awang matan ti pag-teksan na. Pag-komentan na. I-delete mo, sakbay nga ado ti makabuya. Naka-adon ti baseryo. So niya, please. Sikat mo i-deletean. Kapag aking post ka dita. Sige. Una yung matan. No, aga pa kayo iparibate nyo. Anong in public? Mabasa ti amin nga doon nga tao. Paunay ka matan. Nakadakdakil ba tinataka-apa yung basit lang nagapwanan natin, nagkaudan na. Pare, ori na i-deletean. Adot nakabasa. Naimula ti panunot dagiti nakabasa. Siyempre, nabasa pa ti kabagyan nyo. Kat sino kanunungan da? Ti kabagyan da. Ni Esther. Kat saan da kanunungan ta asama. Hanga bale, i-delete. Sige pare, trabahutan. Magagakes manong name. Si Mublat Met nga nag-post ni Esther. Nga ti-post na manong name. Ibid-video na bagina nga apain na ni Sonia. Kat makasungbat man siyempre ti asawak di comment section. Kat kasi diyan man natin napasamak ala. Agap-apa ta. Agap-apa din tulad at agap-apa. Tilad at ibagbagad. Kaya po, yan, gito yun na yan.
ni Esther met manong name iti tinawag. Abay, kinunana. Kasin, indilitan ni Sonya na dyan impus na nga kapag-apaan nyo. Ita, abang nagkipos ka met, nga mismo nga apaan min dipos mo. Sa kagap-apa man ita, comment section. Tapay, gabuta indilit na, kat nagpataudak mo iti post ko, sa taking basol kasta, i-delete mo matan data. Tapno awan, pagsinsinubatan nyo. No kaya tiyog, sango kayo. Taorin man pagpinningat kayo dito. Tapno malpasin di amin. Ngayon data, in public, social media, tilad dat pa yung bagbagam. Pasawsawan ng bahayon ko ng pet-asawak. Talaga, wet. Virgin na tinagikuwak. Sonya. Kasi bagbaga na nga naganak, balasan nga nanlimad. Nga daduwa nga ganak ko, kinabalasan ko. Nagpepeso ko makarod. Una ta, tiladat ibagbagat itong galmay sa kada kayo, nga panang padpadakisan. Hanyang pagsayatan na ita, may ramraman di pamilya tayo. May ramraman tayo nga kakabagyan. Sakta apayam. Amo ka nga sa kanunungan, tasawam. Sakot ka kasinsi mo. Mabaling ka ding i-delete mo. No kaya't nung apayam, tasawak. Yung katanunan, no? Dumaunag di balayo. Teritoryo na, paati ko mga rod. Kahit nasit dumaanon nita, nasa dinuman tiyan mo. Patasan na, sige. Umay dito balay, nakitaan na. Parparik talupa na. Ano nga tatarami hindi kaya? Tinawagak manong nemi. Ni kasinsin ko, nga kabsat. Amis mo ni Esther. Hello, Arthur, kasin. Nabasam ka di? Dito in-delete, ti asawam. Ngimpos na. Di ba nag-apad na? Kini-ading mo. Otro, nag-post ni ading mo, ni Esther. Ijeta yung intuloy na nag-apa. Owen, nabuyak. Sana na siya ati mapaspasamak. Insan. Kananya kahit mo sa wang ron. Pasardag mong kumadya kapsat mo. Kasi ka. Siyak nga ron din ang pasardeng iti asawak. Siyak din ang ibaga kagawa ng i-delete na. Pa-delete mo kumamat kapsat mo. May delete man muna saan. Nalpasan ka siya. Adon tinakabasa. Basol ti asawang. Kasinsin. Basol da nga dua. Awang kumat kanunungan tayo. Diyak kanunungan ti asawag, diyak mat kanunungan ti kasinsin ko nga kabsat mo. Makita mo ganun eh. Pati da tayo. Nga saan nga ang concern ko ma, aga-apat tayon. Mas lang, dati pagsauta, di ba? At ba nag-apatan? Tayo baga makang kanunungan ti kabsat ko. Kahit kanunungan ay ti asawak, kanunungan ti kabsat mo. Ang nasyat, kasi mapaspasamak, may ramraman tayo. May ramraman pwede kita anak tayo. Siyempre, mabasa pwede kita anak tayo na kita. At ito social media. Ano tam naman nga makunan di kita anak yo? Anak tayo. Ibaga nga na siya at ni Esther nga inada, wano antida. Sa ibaga, nga saan nga na siya at bakit ko an antida? Sulbarin tayo ko ba dito eh. Nung saan tayo makasalita nga na siya at kahit awan ti sumuko ka na giti dua. Ano tinas ka nga nabitan tayo? Ikamang ti barangay. Agsango da iti barangay. Inutingor da barangay, kita ang tamat nagpapada barangay. Siyempre, nung bakit ko tagreklamo, dito barangay ni Esther, barangay yo, iti pagreklaman mo. Hanggang mabaling nga dito barangay, nung ni Esther tagreklamo, ito barangay me.
Daskin ka di pa lang ipantay ti barangay. Di pala da tayo nagkakabagyan, ti mang resort. Maatid di asawa ka. Tanay kamang. No da tayo ti mangayos. Malaksid no hintay di lugar da. Tari di kakabagyan na iti mangayos. Kung kayat nga tanester. Naligat sa nga peso insan. Handa mo nagkabarangayan. No asin nagreklamo, umay dito barangay, di reklamo na. Nung umanibakat mo tagreklamo, umay dito barangay mi. Kat nung Esther mo tagreklamo, umay mo barangay yo. Siguro, awan ti mayat ang reklamo. Ituloy dalat tagagapapakas ta. Ngimsan ta kumain ramraman ti media, social media. Mabalintag din nawag, tawari na kung ganda tag bimbinog ka dito tanga ko. Ito so kasalitan ko kapsat mo, please. Amo nga mawata mo tikait ko sawan. Sige, insan. Kasalita. Padilit ko rito yung post na. Nadilit nagpaiso mano. Ngayon adun di kita nakangig. Adun di kita nakabasa. Pati dito yung pisinak manong nemi. O na, kumusta ti asawang kwento kasinsi mo? Di pinalpas ti apa da? Di ramaramat na pa social media. Uri na i-delete man dagi dyan. Nga, may isi na iti panunod di kita nakabasa. Adot na iramaraman. Iramaraman kay amin. Po, na inigiyahin, di dalag kapyamot din. Alo ko yung kundi asawam, di so agpakumbaban. Paalo ko yung ijay bangir. Nga nagpakumbaba ni, bakit mo? Makikapyamot din, Esther. No, malpasan. Pati da June kini Karen manong name. Igbisbisuot. Ano kami suot yun ako? Nakadadot, nakabasa na, kaeskwalami. Kamadmadi. Sausawan ng bayan kung nada kini mama. Sabi na po no, di ba? Mag-iapa kami pa yun, kani Karen, kani kita mag-ibagbaga nga sausawan ng bayan ni mother. Ni mama, sausawan ng bayan, bagbaga mo ito. Di kadahan yung kanunungan. Di apa ni mamangyo, kani antiyo. Sabi ko makanunungan mi. Slawas, dadala ubing, awan surusuro na. Nangigmoson niya. Tiyan niya, takunan ni John, kas kay ubing ka nung awan surusuro na. Ang sakti bagay-bagam na niya. Di kasinsim mo Ma, kung anyaman tipas basol ni auntie, pakawanan yun. Da kayo matagtaksan. No, di amot mamakawan. Di na kayo magpamakawan din Apo Diyos. Naibabain kayo nagpadpada. Niramraman kami nga anak yo. O, bakit nangig mo, Sonia? Suna! No, document na nga ba di mamang? Ang musungsung bata na, nadya lang. Mauman tulat ta. Bakit sa kumarti sumoko? Sonia, sweetheart. Talnakan. Saan mo nang sapsapulan pa, no? Adamanin impos na. Ano ang jak sapulan? Di ako mo, jak musungbatan. Di siya kakaasi. Babayam latan. Saan no ka sikat aking basulan Kung nadan tukit na yapay, ako mati sumong batan ka nagdibagbagan Nagsardangatan Sayat mo ko na da. Saan mo nga pabarain pa Saan mo, nurati apoy, kaya kung saan mo nga sungrudan, matay. Haan? So nga saan mo nga sungrudan, saan mo nga rubruban, noon at mangig mo, sugbatam.
Di ko tila dadtan, marubruban. Awanin. Ano nga tanong sa akong kayo nga doon? Kahit sino ti mediator mi? Mapana agreklamo di barangay la? Maaba ka. Suot kanunungan da. So ato may agreklamo dito eh. Tay reklamo na, takitan na. Datot adalin mi. Di kayo kabarangayan. Nasun nagreklamo, di barangay di ireklamo ti papanam. Ngayon ti kayat ko, agsango kayo nga adamat nila kayo na. Hindi kakabsat na. Kahit sa kilawan ti kabagyan na, kasta. Awan na, maatiwa ka. Imposible nga, siya ti kanunungan, di kita kakabagyam. Baka sikalat mang kanunong kanya. Iso na kat adu. No, di kita kakabagyan, di kwa. Haan ta, madinyag ti panig, ti tunggal may isa. Awan. Diyak kaya ti paatiw, kastabat kang kwan. Di namat kaya ti paatiw, nadamadlaw ko. Siya, kumangar ti paatiw. Sikalat talag pa kumabahan. Please. Alam mo ko na yun, John, Karen. Ang napindas, nung natan mamang nyo, tagpakumbaba. Una, nadadang na daydayaw kayo, mama. Nung takay tagpakumbaba. Nadaydayaw. Aman. Aming mindas. Antot mang daydayaw kada kayo, nung takay tagpakumbaba. Nung takay tiyo muna. Start. Denggan na kami. Abi ka sakti bagbagan nyo. Bagbagan nyo na din na Esther. Hanggang na kami turumbeng magbaga-baga kong kuwana. Kinasarita ko, di kasinsin ko nga, kapsat na. Kinabud nun na, itay tagapan. Siyempre, isakit na, di kasinsin, di kapsat na. Haging ka nga naawatan na matlain. Tinlawlaw ko yung kuwana ti amin. Awan ti mapukaw mo, Sonia sweetheart, no si Kante agpakumbaba. Agpakumbabakan, kadagpakawan ka, kad no di na ka man mapakawan, kad nasangsit lata, haan nga si kapay tagbasbasol. Ad da nga president, dayawon da ka, sweetheart. Ano? Panunungtek pa. No awan lagi ti pupus na. Hamatan nga sumgid ti riknak. Basta awanin ti makitak pa yung ipupus na. Ngayon no, dadto laman yung makitak. Sabali man ti bagbagana. Puh! Apay, paatiwak. Ala, sabi ko matawanin ti pus na. Sabi ko tati araramidan mi keng kama pinakisarita keng ka, kastamat araramidan ta sadyay para kin Esther. Please, mama. Please, ma. Umuwi, ma. Kasi diyan nga mabasbasa mi. Na sumungsungbat ka, ang kapaatiw. Sila, mapukpukang mati, maksayan ti respeto mi kang ka. Kahit ad-ad nga respetaran da ka, mama. Kasi kandag pa kumaba. Nga mawalimin tumat nga ibaga, di eskwela, ni mamangkon tinagpakumbaba, tadi na kayat talaga nagtutuloy ti apad da ka ni auntie. Namin tumata. Sayon tumatla in public, di pa nagkapyayon. Nga dagit imbagbagayo, kontra kini auntie, saan ngagpaypeso. Kastan tumat ni auntie, dagit imbagbaga kontra iti ipag ko, kat saan ngagpaypeso. Pamilang day dyan, rubruban, nagkapya kami. Iti picture kayo itong agin narakop, may upload. Saan nga na pinasaya, papa? Magkita, makapanunod pa anak mo. Nabarito. Nung nabasa, nakabasa, ti apayo, iti social media. Iti social media yumit lang, iti pa nagkapyayo. Tapno di kasta,
Jerugityo, dakay matlaan iti mangdalus. Manong name iti opisina ni Jason Masideg. O, matan. Nagtal natin sa matan. Apay, sap-sapula maya. Sip-siputam. Yan ta social media. Mapanak iti profile wall niya. Bakit mo? Sak mapanakin kasinsin mo. Nagulimang tan sa matan. Nasiyat nung kasta. Nabagbagam mi iday. Balakad mi pa yan. No, makapagkapyadan. I-video da. Ibagbagida nga kapyan. Sa in public matlaing ibagang di kiti na ibagbaga kontra ti may sakin may sakadakwada at saan nga peso. Una, tapno di kasta ada ending na jaya apada. Ada ending na jaya pa nagpinpin na dakas na gitagipag. Dito tayo dito ibalhay manong name sa pulek na asawa. Imamangyo, ba't ka nadahanon mi? Tinawagan nyo? Di naman sungbat ng cellphone na. Para na nga ta. Tinawagan. Busy. Another call. Pwede tawagak manong name the messenger ni Esther. Another call. So, da nga ta nagsasarita. Kaya mapay nga ti cellphone. Napalawas ka 30 minutes, di tawag ang asawa. Nagring. Simong bat. Ayan mo. Dakla dito si Dag. Nasiputan kita ito sa sangbat na kita nakta. O ito sa sangbat mo. O ito nakaluto ako. Tinawagan ni Esther. Iso ti timawag. Ket? Nagapa kami. Naging malagip ko. Tis kidaw yung kanya. Nanguruti sa odi kita nakta. Maksayan ti respeto da kanya. So nga siya akong tinagpakumbaba. Ipag awan ti malaalatan kasto yung araramidan ta. Sardeng ta na ito nga pa. Kat masyak man ti nakabasol ipag. Dungawatak ti pamakawan mo. Kat ang resulta na. Di kanto mapakawan. Alakit, dalatakin ka doon, di na mapakawan. Ngayon, tibasol mo para kanyak, nalipat ako. Awan tibasol mo, kahit mo siya, tibanong tibasol na, pakawanan na. Kahit, nanat resulta na. Di kanto plus mapakawan ko na namadlata. Ang bale. Oreta, naikatin di kurak kaya. Kahit no siya latat kagurguram, saan nga siya tagbasbaso ko lang man. Tala, barbaring na maamiras na tumaglang. Barbaring na maamiras na. Nagawid kan. Sige, umaya ko. Naging gaman nung naming di malpas kami nga mga nagring ti cellphone ni Sonia. Iti kinita no, sino? Kinita na. Sino na? Kasinsin mo. Sige. Baka naamiras na matan. Subatam. I-speaker mo. Hello, Ipag. Nakatawag ka man. Sonia, Ipag. Inamamiris ko. Nagitimbagam. Kamat ngamin. No, day bagak, sungbatam man. Bakit sumungbatak tumot manin?
Ori santang angkit kita. Ori ti message ka nagkapapat. Ori siya. Pati na kita anak ko talagang handak matan ka respeta rin. Siya kung ti kagurada eh. Imbes nga sikat kagurada, siya kagurada. Ori nilakay ko. Kinabudno na nilakay ko kung naging anak ko, pagbaga anak mo ito. Kasi tinaramid na kanya. So, namiris ko, ipag, Esther, na siya ka talagang di nagpakumbaba. Yung mo namit nga di nakmapakawan, saan nga siya tagbasbasol. Kung nga rin namiris ko, sika. Nagbasit labanag na di. Basit labanag ang pinatakil ta. O, mati-mayata sumuko. Naibabayin ta pa yun iti social media. Anang orteramidan ta ipag. Dalusan na malabagbagi ta iti social media. Kasano? No, talagang awate mo tip. Panagpakumbaba, pakumpa ka matin. Kidawag iti asawak nga into no Domingo, bumakasyon kami dita. Ipa-video tanto, iti panaginarakop ta. Ipag. Sa tanto ibaga, nga dikiti imbagbaga kontra kang ka, ket awon kinapudno na, kas tanto matibaga. Dikiti imbagbaga kontra iti ipag ko, ket awon kinapudno na. Siyempre, may video, may upload. Sa tanto, kitaan, basahan, ti comment, dagiti nakabuy-buya, ti pa nag-apat ito social media. Mayat kayo pag? Una. Domingo? Yura na kayo to. Umay kayo tumangal daw dito. Dito'y pala mismo. Tayo bakto na kiti kasinsin ko. Anong katano ko Get together part 2. Ngada kayon. Mayat. Kasalitan na kita ibalik bayan nga kabagyan ko nagpaalat da part 2 na. Napagpiso. Despedida madlang ka. Welcome party din mo na. Agpad-despedida lang kapag mapandaman nagsublida. Sige nga rad. Okay nga rad. Takasaritak na kita kasinsing kung nagapot babrod. Tasakbay nga gawin da. Sublida. Get together party. Number 2. Sa diyan ito nga ginarakop. Ipag. Okay. Ang problema no kasta. Ay nagbasit nga ba, nagpinadakil ta nakabaybayangan, awon pa anak ta ini. Mano nga tawanan, kung naroon. Nagpalpalakpak manong name da June kani Karen, gabata mangmangig damat gayam, ta naka-speaker, naka-loudspeaker, pa nagsarita rin kita agipag. Anat marik na mitang anad. Nalag-anan tarik na mala, mama. Narat. Naroon na ito no, dumano ng data, get together party 2. Sige. Mamak tuwang harot ka ni Esther. No, yun kaano. Siya kung titinawagan ni Esther. Kasi, nakapasalita kami. Nangag ko, new speaker ni Esther. Nagkatawa ka. Ang manigaya man niya. Talaga nga mati. Ano kabagyan nga gabot ka abroad? Huwag gano'n, itong Domingo. Get together part 2. Nga danton ni Sonia. Yan kita anak ko. Makompleto ton. Kanuha niya din singasing ni Sonia. Isundot na ramidan mi. Sikandot mga video ha. Kita kayo, cellphone yung tumit lang ha. Wan. Duwang ka cellphone. Cellphone ko, kin cellphone na. Tapos hindi ka stakit, agpadpadang i-upload mi. Okay, arad. Nagkunak, awanin ti problema. Kaya talagang awanin ti problema. Manong name yung sipod iti get together part 2. Jay.
Yung video mga mismo, no kasano ka nagkapya, dagiti agipag, sa da naging narakop, sa da imbagadzay, na dagiti imbagbagad, pamadpadakas, kat saan nga awan ti kinagpaisuna. Hindi na i-upload manong naming data. Siyempre, positive comment. Very good. Makapagkapya kayo mitlagayam. Nada. So nga, ayos. Awanin ti problema ano. Nararagsak kami. At siyempre, pinalubusan mi, di kiti kasinsin ko, nga naggapo iti abroad, nga nagbakasyon. Kaya nagpakada kami, anong naming, nga gawin dito lugar mi, bahal-bahal yung naging narakop, dagiti agipang. Hawan to kuman ti apa, napangrugyan, ti santa pag kinawatan ipag, luhayin, awan to, ta, nagkapyata maten. Ditan kayat ti apa. Tadatamat like ti badaksa. Manimod mat idin, manon naming kitawanin ti problema ti asawak. Lumaplapsat, tawang ngarudan kagurguro na kan manggurgura kan kuana. Damit lang adi ni Karen manong. Tano kastangang bembang kami, adamudnan. Away, kitong kadlay kaya mairam-ramam pa pati anak. Dito nga ron, di ba kasalita akmanong, basit lang ang banag. Ngam napatakil. Nga dahi tati nagrupuban na. Imbang, tanasabsaban matlang ti apoy, kaya nakapag kinawatan ti asawa, kan ti kasinsin ko, awanan ti apa. Sabi ko mama, nung name it, nakaibati akman ti andal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak na nagbuya, more power to your program. Ito yung nagyaman nga pagaya mo, Arthur.